Ay, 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 udayam. Piksa tagayo sa kagpababa ingana waya waya uway Babanam kewalam, babanam kewalam, babanam kewalam, babanam kewalam, A few moments later. Guys, hello guys. Di ba hindi ka naman hinanapan ng ID? Oo, hindi na ako hinanapan ng ID. Pwede mga paano kay tita yan eh. Pauwi na kami guys. I'm going home. Gamitin natin yung ano ni paspas. Gamitin natin yung ID ni nasa dyan. Pa-process natin kaya makakasama si tita. Ano kaming metro guys. Uwi na kami guys. Nakakapagod, pangit yung Pilipinas. Pangit yung Pilipinas.